inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Nandito po kami ngayon sa Barangay Macayo, Alcala, Pangasinan. Yan ang ihahatid ng ating surprise sender na si Ma'am Isa Cruz na nasa Jeddah, Kingdom, Saudi Arabia para kay Ma'am Pasita Ignacio. So isa lang ang masasabi ko, arat na! Good afternoon po. Ay, good afternoon ba? Palang. Ma'am, kayo po silang pasi. Ma'am, may delivery po kaya? Adi nga dalam nga dyan po dyan. Pero sa adi delivery. Ma'am, pero sa inyo daw namin kukolektahin yung payment niyo. Ay, wala ka. 10,000 kasi kami. Kaya kayo. Lalabas pa lang kami mo. Kami. Iya. Gera. Opo. Sa akin pa. Paano kaya? Lalabas pa lang ho kami. Dahil pa na ba yung namin, ma'am? Paano kaya? Lalabas pa lang. Patingin na lang po kung yan yung orderin po ninyo. Online naman siya. Wala namang sinasabi. Ano sinabi sa inyo, ma'am? Wala. Baka tulog na, ma'am. Pagbukas na lang po. Happy birthday! Happy birthday! Oh, may idea po kayo kung saan nagpadala niyan? Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y Mamaya po, ma'am, malalaman mo kung sino nagbigay niyan. Dito na lang po kayo, Nay. Ma'am, dito ka pa. Happy birthday po. Picture po tayo, Nay, ha. Tingin po dito. 3, 2, 1. ngayon kayo'y matanda na. Picture po. 3, 2, 1. Dapat magalang. Asan po mga apo nyo, ma'am? Mga ka-relatives nyo po. Lalayan at aking Ay, sabi. Tingin po dito. 3, 2, 1. sakit. Dadapian ng nunang halik at kapag gabi Walang lalabas. Kala nyo ba lalabas kayo? Walang lalabas. Okay. So, guys, ayan. Pasok muna natin yung mga handa ni ma'am para sa kanya. Ayun guys.
guys, kung walang makita ngayon guys, picture na kami guys. Guys, ko lang muna. Nawilay ko na. Oh guys. Buhatin na guys yung lumpiang Shanghai guys. Buhatin na yung mga photo guys. Yeah. So yan, para madami tayo, hindi naman kayo dito mga kids. Kantahan natin si Lola. Opo, kakantahan po lang natin siya. Ay, ano yun? Kakantahan lang po natin siya. Lumalabas na, dito tayo lahat. Lahat tayo dito. Yan. Dali na. Walang kakain sa inyo pag di kumanta. Dali na. Oo, kakantahan lang natin si Nana. Kakantahan natin si Auntie. Doon kaya sa tabi ni Lola, dali. Opo. Ay, ang mga malalaki pa ang dapat pinipilit o yung mga kids na doon. Dali na. Oh, kahit dito na lang po. Sige na, please. Dito. Oo ma, ayan. Yan. So, go! Kantahan muna natin si Lola. Happy birthday! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, ayan ma'am, bago mo hipanan yung kandila, may kawish po muna. Yun. Picture po, picture. So, bago po, Picturean ko po kayo. bago po i-reveal kung sino ang nagpa-surprise niyan, hingi muna ako ng message ninyo. Ayan. Opo, batiin nyo lang kahit... Sige na, ikaw muna ate. Bago ito po, sige na ate. kahit happy birthday, ganun lang. Ayan na. Happy birthday, more birthdays and blessings to come. Wish you all the best. God bless. Sabay-sabay kayo, happy birthday po, 1, 2, tita. 3, go! Happy birthday, Tita! Kuya Janjan, message kay Lola, kay Mama. Happy birthday na. God bless you. God bless you. Si ate naman, ate. More birthdays na. More birthdays to come and more candles to blow. I love you. Yung ano? So, Ma'am, may idea ka na ba kung sino ang nagpaano niya? May idea ka na po ba? Babasahin ko yung message niya sa'yo. Happy 52nd birthday, Tita Mama. Mahal na mahal ka namin ng mga anak, apo at manugang mo po. Maraming salamat po sa sobrang kabaitan at pag-aalaga kay Kuya Jan at sa nag-iisa niyo pong apo at ganun din kay Ate Jubel po, Ma. Sana bigyan ka pa ni Lord ng malakas na pangangatawan at pag-iingat po lagi. Ingat po kayo lagi lalo sa pagtitinda po ninyo, Ma. Salamat sa pagtanggap bilang anak-anakan mo, Ma. Kuya Jan, pwedeng payakap at mahalik ang mama para sa akin. Kahit wala po ako ngayong birthday mo, Tita Mama,
Ramdam ko na andyan na din po ako. Sana napaligaya kita sa munting surprise namin ni Kuya Jan po. Muli, happy birthday, Tita Ma. I love you and see you soon po. Love, Isa. So, mama niyo po ay ano masasabi niyo po sa ka-surprise ni Ma'am Isa at ni Kuya Jan? Anyway, si Kuya Jan po ang kasabot. Hindi ko talaga sobrang akalain na magkaroon ako ng ganitong surprise sa birthday ko. Maraming salamat, Nak. Pinasaya mo ako nitong birthday ko. So, in behalf of surprise mo, ay pala mo, ayan. Ayan si Mami Isa. Salamat. Biyak na siya. Maraming salamat, Nak. Ingat ka dyan lagi. Maraming salamat. Nagka-surpresa ako. Maligaya ako ngayon, Nak. Salamat. Day, Marcy. God bless you. Love you. Happy birthday, Mamsi. I love you. Thank you, Mama. Yan na, happy birthday nga pala. Kahit medyo makulit. Ang anak mo, medyo pasaway. Namang love na naman kita. Yan ay, happy birthday and I love you. Happy birthday, Mama. Happy birthday sa'yo. Sana na-surprise ka sa mga pinagagawa ng anak mo. Talagang pinag-isa-isa kaming gumawa ng video para sa'yo. Tapos, sana stay bahay ka muna kasi nga may COVID. Ano, pare-parehas tayong hindi nagkikita-kita. Happy birthday na lang sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala akong cake, hindi kasi ako ready. Sa sunod na lang pag nagkita tayo. Bye-bye, happy birthday. In behalf of surprise mo deliver ko by Miss Marlene Panabay, we wish you all the best, Ma'am, at sana po, yun nga po, sabi ni Ma'am Isa, lagi po kayo mag-iingat, lalo na sa ano po kayo na nagtitinda po kayo, and we wish you all the best at sana po, humaba pa rin yung buhay at ilayo po kayo ni Lord sa anumang kapahamakan. So, ayan po, Ma'am Pasita, we wish you all the best po, ayan, nabubulol-bulol na pang MC ninyo, pasensya na. Wishing you all the best po at sana po don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo sa ina-upload namin palagi. So guys, like and share and hit the notification button ng Surprise Mo Deliver Ko by Miss Marlene Panabay. God bless everyone! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon nakatayo sa aking mga paan. Salamat aking nanay at So everyone, sa lahat po na mag-a-avail ng aming package, meron po kayong free na bag. So avail na guys para ma-avail nyo rin tong bag namin na free. Thank you po! Bye-bye! Thank you, ma'am! ngayon kayo'y matanda na't